Tone-Toneladang basura nakuha sa de-clogging operation sa pamilihang bayan ng Lingayen, Pangasinan. Sundan sa report ni King Guevara. Malaking ginhawa raw sa ilang tindera ang paglilinis ng mga kanal sa pamilihang bayan sa Lingayen, Pangasinan. Dati araw-araw daw silang nagtitiis sa mabahong amoy na nagmumula sa mga baradong kanal. Nakakatulong sa amin kasi nandito kami sa harap. Pag nabarahan, sumisingaw yung amoy kapag biglang buhos ng ulan. Kaya pag nalinisan yan, maginawa din kami ditong mga nakapwesto na ano. Malaki pong tulong yung pag-alis nila ng mga basura sa may kanal kasi nawawala po yung baha. Kasi pag umulan po, kunting ulan lang po kasi bumabaha na dyan. Nasa 4 hanggang 5 tonelada ng basura ang nakuha mula sa mga kanal. Simula raw kasi ng magawa mga ito, dekada na ang lumipas, ngayon lang nabuksan at nalinis. Turo natin yung may mga establishmento na kung maaari, wag nila itatapon mga plastic. Maglagay sila ng sarili nilang basura. Bahagyang nahirapan ng mga naglilinis dahil sa mga sebo na nagmumula sa mga itinatapon na pagkain at dami ng basurang nakapondo sa mga kanal. Siguro 2 decades na, almost 2 decades na hindi nalilinis, na-declog ngayon lang. Pagkatapos daw malinisan ng mga kanal, plano naman ng lokal na pamahalaan na ayusin ang waterway system sa bayan. Yung mga connecting waterways na naman, yung mga kanal na yan, idudugtong-dugtong na pag maayos ang drainage. Kasama si Ron Alister Tañedo, ako si King Guevara, naghahatid ng Balitang Amianan.